Hi guys! Welcome back po sa aking channel at ngayon balik po tayo dito sa kusina at magluluto tayo ngayon ng espesyal Bicol Express yun, para madagdagan ang inyong technique sa pagluluto. Ito, panuorin nyo to. Yan.
Ayan guys, luto na ang ating special Bicol Express. Ito na po yun at pwede na po tayong kumain. Ayan. At matitikman na natin ang ating Bicol Express. Ayan. At maraming salamat po sa lahat ng mga nanood. At yun, huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe. Don't forget to subscribe my channel, Jix Garote. Like and comment. At para maging updated kayo sa mga susunod kong video, click nyo rin po yung bell button. Ayun po, maraming salamat po ulit. At yun, kita-kits tayo next vlog.